Hi Sweetlings, it's me again, Yuli, and welcome to my channel. And again, to those who are new to my channel, welcome, welcome, welcome. May iba siguro mga small YouTubers na nagtatanong sa sarili na ilang months na ako sa YouTube, ilang years na ako sa YouTube, bakit hindi pa rin ako nakakuha ng views, or bakit wala pa rin akong madaming subscribers, ano pa bang kulang? Let's just say na nag-niche down ka na, kung alam mo na kung ano yung gusto mong i-film para sa YouTube channel mo. Alam mo na din kung ano mga target audience mo. And, you know, pinupromote mo na din yung channel mo sa mga social media accounts mo. Nag-upload ka na din consistently. 2 to 3 times a week, same day, same hour. Pero hindi pa rin nami-meet yung mga, you know, expected viewers and subscribers mo. So, ano pa bang kulang talaga? God. Sa totoo lang, ang dami nang naghahap sa YouTube platform. Dahil nga, small YouTubers pa lang tayo, hindi tayo napapansin agad. As a small YouTuber, or baguhan pa lang sa YouTube, gusto mo talagang makita ka agad ni YouTube, dapat mag-a-appear tayo sa YouTube search. Paano tayo mag-a-appear sa YouTube search? The answer is by knowing the basic of YouTube SEO. SEO is Search Engine Optimization. And paano yun? Anong basic ng YouTube SEO? The answer again is by optimizing our keywords here sa YouTube. Para magra-rank tayo agad sa YouTube search at para mapansin din tayo agad ni YouTube. Na-mention ko na si YouTube search sa aking last video, the YouTube analytics, the basic and fundamentals of YouTube. And if you haven't watched that video, I'm gonna put a card on the upper part of my screen. I recommend you watch that first before, you know, watching this video para alam mo kung anong mga sinasabi ko dito. So, ayun nga, YouTube search. YouTube search is one of our traffic source. Kasama niya dito sila browse features, sina channel pages, at suggested video. And kapag small YouTuber ka pa lang, dapat talaga first mag-appear tayo sa YouTube search. Dapat ma-optimize natin yung ating keywords. We should know the right placement or anong yung mga keywords na tina-target natin. And kung ilan yung mga competitors natin sa ating tinatarget na keywords para mag-rank tayo sa YouTube search. Kapag may isang searchers na may hinahanap na information kay YouTube and that searcher is searching for something na in line with your niche, and just by appearing sa YouTube search, baka ikiklik ng taong yan yung nire-recommend ni YouTube na video mo. Pag na-click ng taong yan, yung video mo, mag-a-appear ka next sa browse features or sa homepage ng taong yan. And kapag nag-appear ka sa homepage ng taong yan, magsasuggest si YouTube ng other videos mo sa taong yan. Kapag nag-click ang taong yan sa isa sa mga sinuggest ni YouTube na mga video mo, mag-a-appear ka sa channel page ng taong yan, ng mga ilang, you know, ilang araw. There is, you know, a huge chance na yung taong yan magiging subscriber mo. If that person will come to love you. Kaya, dapat talaga first mag-appear tayo sa YouTube search. Ayoko muna mag-dive agad kung paano. Kilalanin muna natin sa YouTube search. Makikita mo si YouTube search sa upper part ng iyong homepage. Si keywords naman ay yung mga words and phrases na tinatype ng mga searchers sa YouTube search. Just by typing a single or long tail keywords here, nagbibigay na si YouTube ng search prediction sa'yo. Nakikita mo yung mga highlighted words na yan. Yan yung ating keywords. So, nag-suggest si YouTube ng mga videos na may mga keywords na sinesearch natin. So, ayan, kilala na natin kung sino si YouTube search at kung sino si keywords. And now, paano ba natin talaga ma-optimize yung keywords natin para mag-appear and mag-rank tayo sa YouTube search?
And actually, I have been using this really, really life saver na application. Free app siya na pwede mo siyang ma-add to Google Chrome extension. Ito as in TubeBuddy. TubeBuddy really is a huge help sa akin para, you know, I would know the right keywords to target. Let me show you guys kung paano gamitin si TubeBuddy. Kapag na-sync mo na si TubeBuddy sa YouTube channel mo, may makikita ka agad na Channeletics sa channel mo. Yung Channeletics, makikita mo kung ilang views ang nagigain mo per day. Pwede mo din ma-change yung stats niya. Pwede mo view last 30 days, subscribers last 30 days, videos last 30 days. Kapag bumibisita ka sa mga other channel page, like for example, palagi kong binibisita ang channel page ni Gillian Perkins. And as soon as ma-redirect ka sa page niya, iko-compare ni TubeBuddy yung Channeletics mo sa Channeletics sa binibisita mong YouTuber. Oh, ayan, wala tayo sa kalingkingan sa na-achieve ni Miss Gillian Perkins. Ako yung naka-blue. Siya yung naka-red line. And then, let's explore sa mga videos ni Miss Gillian Perkins. And let's sort it by the most popular videos. Kung i-click natin yung most viewed video ni Miss Gillian Perkins, makikita mo yung Videoletics ng video na yon. Makikita mo yung summary, yung SEO, social, and channel, best practices. Ang maganda dito, makikita mo din yung mga keywords na tinatarget ni Miss Gillian Perkins sa video niya na ginagamit niya sa tags niya. Minsan, dito ko kumukuha ng idea kung ano yung pwedeng itatarget ko na keywords for my next video content. And i-include ko siya sa mga sinasabi ko sa aking video, at sa description ng video ko, sa title, and also, ini-include ko din siya sa aking tags. Ang pinakamaganda dito kay TubeBuddy ay makikita mo yung status ng keywords na tinatarget mo. Let's for example, I search the status for the YouTube search. If you click the show keyword score, makikita mo yung search volume, searches per month, competition, and overall na weight niya. And yung ating YouTube search na keywords, napaka-laki, napaka-dami na nagsisearch sa keywords na yon. And ang napakaganda, wala tayong masyadong competition. The overall weight niya is poor. So kaya dagdagan natin yung keywords natin. And let's check again the keyword score. So as you can see, madami pa rin nagsisearch sa keywords na yon, but ngayon, ang dami na nating competition, but the overall weight is good. If you want to rank your keywords here, I suggest na pumili ka ng mga keywords na high yung search volume and walang masyadong competition. And yung overall weight niya is good. Madami pang mga magagandang features si TubeBuddy. And ma-access mo lang yun, unfortunately, if mag-a-upgrade ka. So, right now, I'm only using the free features of TubeBuddy. And one of the free cool features ni TubeBuddy is magsasuggest siya ng 3 rank keywords na pwede mong gamitin sa iyong tags. So, makikita mo din na may ibang mga YouTubers na hindi naglalagay ng tags sa video nila. Nilalagay lang nila yung, you know, yung name nila, and that video would gain lots of views. Baka siguro yung YouTuber na yon, madami na siyang subscribers, yung millions na yung subscribers niya. Hindi na siya mahihirapan na maglagay ng mga ganun sa video niya. But for us, na small YouTubers, na we're trying to get viewers and subscribers, mag-effort talaga tayo. We need to appear in YouTube search first. And by doing that, inuulit-ulit ko, talagang dapat mo malaman ang basic ng SEO by optimizing keywords
para mag-rank ka sa YouTube search. I think na-share ko na yung paano ko ina-optimize yung keywords ko sa mga videos ko. And I think that will be all for this video. If you like this video, give it a thumbs up. Comment down below if you have any questions. Subscribe to my channel. And see you in my next video. Bye, siblings.